Hi guys, gawa tayo ng tomato wine. Ang tomato wine ay hindi lang sa ating pangkalusugan, ito ay maganda rin sa ating kutis. So, isi-share ko sa inyo ang basic ng paggawa ng tomato. So, ang gagawin ko ay ang isang malaking tomato na ang aking titimplahan ay half liter. Sa ganitong kalaking tomato, kailangan natin maglagay muna ng 5 tablespoon ng sugar. So, kailangan natin ng yeast. So, i-cut lang yung tomato at ilagay sa half liter of water. So, lagyan natin ng 5 tablespoon ng sugar. So, mag-a-add pa rin tayo after 4 days. So, maglagay muna ng 5 tablespoon ng sugar. Ihalo natin at kung hanggat maaari ang ating ipangahalo ay yung gawa sa wood na panghalo. So, maglagay lang tayo ng 1 tablespoon ng dry yeast. So, yan, haluin lang mabuti. At ito ay ating hahaluin everyday. So, after 4 days, matitikman nyo ito na wala ng tamis. So, maglalagay ulit tayo ng another 2 tablespoon ng sugar. Haluin lang ito araw-araw. At makikita nyo na yun talagang transparent na hindi ganito kalabo. So, after 1 month, makikita nyo talagang parang tubig. So, kailangan lang natin nito ng cheesecloth or any towel dahil ang good bacteria, kailangan din na humihinga. So, halo lang ng halo everyday kung meron kayong time hanggang sa ito ay maging clear na talagang parang tubig. So, matitikman nyo talagang pag tinikman nyo talagang gumuguhit sa ating lalamunan. At kung ito ay bagong timpla, iwasan lang natin na talagang nasa araw or mayroong sinag. So, kung hanggat maaari nasa ilalim ng kitchen. So, everyday, mix lang kayo ng mix, halo ng halo hanggang sa makita nyo talagang parang tubig na siya. So, ito ay good for 1 month. Pero sa totoo lang, 1 week lang, naiinom ko na. Sa totoo lang, dahil wala na siyang tamis. So, hindi kayo mag-aalala na super tamis, So, after 4 days, sabi ko nga kanina, lalagyan nyo pa ng tablespoon ng sugar. So, at kung magpapak naman kayo sa mukha, kumuha lang kayo ng 1 kutsarang tomato wine, lagyan nyo ng cornstarch, ay napakaganda na. So, pwede nyo nang ipak. So, do it twice a week or nasa sa inyo yun kung kayo ay hiyang ay okay lang 3 times a week. So, guys, ganyan lang kasimple ang paggawa ng tomato wine. So, talagang ito ay talagang, kung hindi kayo umiinom na katulad ko, talaga ako kagad, lasing kaagad ako. Yun ang totoo nun. So, guys, ewan ko kung bakit gumuguhit sa lalamunan ko. Siguro hindi ako sanay. Talagang mainit sa dibdib pag umiinom kayo. So, ito, nagtimpla lang ako ng konti dahil ako kung pa-shot-shot lang kung gusto mo kagad matulog sa gabi. Paggawa nito ay talaga nakakagawa ng langaw na maliliit. So, maghanda na rin kayo kung paano nyo tanggalin yung langaw na maliliit. Kung kaya nga natin nilalagyan ng cheesecloth para hindi pumasok yung langaw na magagawa nitong dulot nitong pagtimpla ng tomato wine. So, mag-prepare kayo ng pangtanggal ng mga, ang dami ko nang nahuli dahil nga sa paggawa nito ay nakagawa nga ng maliliit na langaw. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!